Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Pinulong ng pamahalaang lungsod ng Angeles ng mga Indigenous People o IPs at mga coffee growers sa Barangay Sapang Bato upang pag-usapan ang mga paraan na matulungan ng kanilang hanay. Sa naging pagtitipon, inirehistro ng City Agriculture Office ng mga IPS at coffee growers sa Organic Agriculture Registry Systems sa ilalim na Carrizo-Cos Angeles City Farmers Association. Sa pamamagitan ng inisyatibang ito, magkakaroon ng batayan at isa sa formalang kanilang organic farming practices, tiyakin ang mas malinaw na sistema ng pagtutunton ng mga produkto at maisulong ang patas na akses sa merkado para sa mga lokal na magsasaka. Kasama sa mga tinalakay na agenda, ang pag-aproba sa resolusyon na nagbibigay pahintulot sa city government na direktang bumili ng bigas mula sa mga magsasakang Angeleño upang masiguro ang kita at suporta sa lokal na produksyon. Inendorso rin ang pagbibigay ng isang agricultural scholarship para sa bawat barangay na may programang pang-agrikultura, partikular sa Kawayan, Kutud, Sapa, Libutan at Sapang Bato upang matulungan ng mga kabataang nais kumuha ng BS Agriculture sa mga institusyong gaya ng Pampanga State Agricultural University o PSAU. Napagkasundoan sa pulong ang pagsusumite ng mga kinakailangan dokumento sa Department of Agriculture Region 3 bilang bahagi ng proseso para sa akreditasyon ng Carrizo-Cos Angeles City Farmers Association. Bukod dito, ipinresenta ang revolving fund para sa Enhanced Kadiwa Bangus Program na layong palakasin ang supply at kita ng mga lokal na mangingisda at magsasaka. Sa naging aktibidad, itinurn over ni Mayor John Lazatin ang isang shallow tube well sa barangay Sapa, Libutan Farmers Association para sa pagtatanim ng mais na nasa Corn and Cassava Banner Program. Ininspeksyon din ng Alcade Agriculture Compound kasabay ng pagsusuri sa ipinapatupad na mga programa tulad ng Plant Nursery, Black Soldier Fly Production, Greenhouse Hydroponics at ang Goat Multiplier Project. Nakaisa rin ito sa highly urbanized City Agricultural and Fisheries Council activity na sumentro sa pagpapalakas ng programa para sa agrikultura at pangingisda. Para sa iyo pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.